Hello and welcome to Joey Josh TV, and today is the first episode na sad sa atong bag-ong Simple Cooking with Joey Josh diri sa Joey Josh TV. And today we will cook canned tuna with veggies. And of course karon nag-andam na ko sa mga ingredients. Ang pinaka-paborito na kong kalabasa, ang talong o ang beans. Of course, atong andaw ang atong mga lamas like powdered pepper, chili, cayenne if you have, but I love cayenne, and also sibuyas, ahos, o kamatis. Ay ginakalimti ng mga basic ng mga ingredients. So simple ra kayo ning atong lutuon, and pwede ra ninyong mabuhat sa inyong balay without buying expensive thingy. So now, ato na siyang sugdan o luto. So, ito nang andamo ng atong pan, ang oil, atong painiton, o atong ibutang ang ahos o sibuyas. Unya guys, ito lang paaboton nga mag golden brown na ang ahos and ang sibuyas. Pero ako mas ganahan ko kanang wala pa siya ng brown para inigkaon ako ma-taste na ko ang ahos ug ang sibuyas nga medyo fresh pa siya. Labi na kong fresh. And then ibutang na nato dahil ang kamatis ug ang kalabasa ang akong favorite. So dunganon na ako siya sa kamatis ug kalabasa, kaya ang kamatis ug kalabasa dali ra man ni sila lata guys. Kapariha lang ni sila sa eggplant o sa batong. However, kung ako ang favorite nako is unahon gyud akong kalabasa, kay ganahan ko ang kalabasa is kana bitang murag padung na siya malata, and then ang taong is just evenly cooked and batong is evenly cooked. So ingon ana na siya, mao giuna nako ang kalabasa. And also i-follow na to dayon ang talong and the chili. Kini ganahan gyud kog chili because I love spicy food, even sa mga gulay nga kong lutuan. Ang butangan gid kog chili and ang batong usab. And wait na nato siya, dagdagan nato sa pepper. Powdered nga pepper, of course. Kailangan po kayo og tibuok. And then chili. And ang akong secret ingredient, which is the cayenne pepper. I really love cayenne, kaya ang iyang smell kay ma-feel good na ko nga maglami gid ang pagkaon. So those are the ingredients that I put sa ani nga simple kaayo nga pagkaon, but it's healthy. Imagine sa imong tuna nga dilata, which is something ato gyud ang permihon guys, that's unhealthy. So make it healthy like what we are doing right now para mas malamian ang atong pagkaon, at the same time healthy ang atong mga pagkaon. So ako nang gibutang ang cayenne pepper and chili. So halo-haloin lang guys. And ang tips guys, if magluto mo og gulay, ayaw siya takubi, ayaw siya ka i-cover, because kung imong i-cover makabantay mo, mura siya gluyat tanaw na yung color. Whereas kung dili niyo siya i-cover, magpabilin ang yung color. Like for example, this kalabasa. So at the end of this cooking, kalabasa gyapon siya og naong. Kay kung kavira na nimo, mura siya mawala ang color. So that's one of the secret that I've also learned from one of the cooks nga akong gitanaw. So halo-haluin lang, and then allow it to be cooked, and then ganyan lang siya, simple kayo, di ba? So mabuhat agad mo siya sa inyong mga boarding houses. Kung na mo sa boarding house, labi na karon nga nagstay tas balay, dili kita makalakaw-lakaw. So you just buy some vegetables diha sa may kanto, and then there it is, cook na dahin ka. So karon guys, halo-haluin lang, and let's wait for it to be cooked, and later ato siyang ibutang ang ato ang
canned tuna. And the good thing guys, good if we are in quarantine, mas maayo gid yung mga gulay atong kaunon because sometimes sa ako wala na ko time nga maintan ko sa gawas. I'm really feeling nga unhealthy ning gid kay ko. So it's good to eat healthy foods and affordable ra gid kaayo. For example, ang kalabasa just bought at 10 pesos. Ang talong just 20 pesos. Kay duha man nakabuo. I mean 4 kabuo. And then mga lamas siguro nasa mga 10 to 15. And the batong is just 5 pesos. So imagine that. Nga na ra ka affordable. And then daghan na kay kag maluto, no? Pwede na nimo share for 4 to 5 members sa inyong family or sa imong mga kauban sa balay. So na kasimple guys, there's no need for us to spend big amount just to eat healthy foods. Everything can be found right at the doorsteps. So doon na siya, dili pa ka need nga mo laag sa layong lugar, because right now naman tayo mga gitawag mga mobile markets wherein we can just simply buy there nga dili na ka mo lakaw, di na ka mo adto sa merkado nga daghan king tao, and the chance of you getting COVID, no? Kay daghan kay tao ma-expose ka sa daghang tao. So halo-haloin lang na, and then until such time nga if you found nga evenly cooked na siya, mga siguro mga 3 to 5 minutes then ma-cook na siya. Ako dili kay ko ganahan nga medyo lata bitaw ang mga gulay unless kung kalabasa. So ato nang i-add ang tuna. Of course, din ako isulti ang brand. But, nakita man siya. So, that's the tuna, guys. Canned tuna. Then, imagine, if you just eat canned tuna, that's very boring for me. So, muna nga, mas nindo itong naatay mix na mga vegetables para mas mulami siya. And at the same time, healthier ang imong pagkaon. Kinigong mga canned, guys, nanay daghang mga preservatives. And as much as possible, we'll lessen that, and by adding fresh veggies sa atong pagkaon, wala nga malami siya, and mas healthy gyud ang atuang gikaon. So after you put the tuna, guys, you just try so pwede nimo tilawan because actually cook naman siya. What I did right now is ako lang gipaabot nga medyo mo lata-lata o gamay ang kalabasa because ako ganahan siya kung lata kay ang kalabasa, guys. I really love to eat that. I don't know sa inyo ha kung ano inyong ganahan, but if you don't want that texture, pwede na nini siyang haunon kay luto naman ni siya actually. But for me, I want the more lata pag siya. So if you could see the liquids are already coming out. So ning sabaw siya, no? So ingon ana siya og porma. I love that as well because ang sabaw na, guys, tasty kayo na siya. And lami kay na siya ibahog sa imuhang kanon. Lami na og bahaw. Sus, lami kaayo. Oh, who else here? Comment below kung kasi ganahan mo ka og bahaw. And mix. And then once cooked na siya, it's ready now for serving and pwede na mo mangaon. Ako, guys, I really love vegetables. Ipapilion siguro ko og lechon compared to vegetables. Of course, piliin gina ko ang vegetables. I don't eat much lechon. Dili kay ko hilig lechon kanang mga karning baboy ug unsa pa na dira. But in our future episodes, of course, I'll teach you as well how to cook those food, no, simply in a simple way. Nga bisag naara kay rice cooker o mga simple nga mga butang, labi na tong mga nag-boarding house. This is for you, guys. This is for us. Di na ka magpalit og mga pagkaon dira kay wa di ka sure yun sa pagluto. But you can cook it yourself in a simple nga makaya ra kay na to and very afford. So mao na ni, guys, ang ato ang result sa canned tuna na healthier look
and awa ang color. Vibrant kayo ang pagka-green, pagka-yellow, or aglami kayo siyang kano na. So, thank you guys. Hope you learned and subscribe to our Joey Josh TV channel. Bye for now!